Hi guys! It's me, Carla. So, welcome sa aking channel. So, medyo maulan ngayon. So, kailangan natin ng jacket. Kung sino man yung aalis, jacket, umbrella, or yung payong. So, hindi natin dapat yun kakalimutan para hindi tayo magkakasakit. So, well, ang purpose ko naman sa video ito ay hindi sa ulan, kundi sa aking aloe vera gel. So, i-compare natin yung aloe vera gel ng Deylangs at saka ng Nature Republic. So, both of them are from Korea, so made in Korea. So, ito yung vlog ko na gusto ko na siyang i-share sa inyo. So, if you want to know more, so please continue watching this video till the end, guys. And don't forget to subscribe to my channel. Tsaka kung gusto nyo ma-update sa mga new videos ko, so just click the notification bell beside ng subscribe button. So, simulan na natin, guys. So, yung mga brands natin is from Deylangs and Nature Republic. So, ito yung sa Deylangs. Ito yung sa Deylangs. Tapos, ito naman yung sa Nature Republic. So, both of them are green. So, sa mga aloe vera gels na nakikita ko, different brands, dumadami na sila. So, most of them are in green containers. So, hindi lang aloe vera gel yung nakikita ko. May snail, pero hindi siya Korean product. I think Chinese. I saw Chinese sa mga new stores. But, ito yung napili kong bibilhin. So, simulan natin sa Deylangs. Kasi yung Deylangs ay merong 100% na aloe vera extract. So, sa label niya, guys, andito yung brand. Ewan ko ba kung anong meaning nito nasa taas. May Korean kasi ito siya, so hindi ko mababasa. Hindi ako marunong magbasa pa ng Korean. Tapos may aloe vera. Tapos may nakalagay na 100. Tsaka soothing and moisture. Tapos, meron dito yung picture ng aloe vera na nahati or na-slice siya. So, sa mga matatanda, ginagamit nila yung aloe vera sa buhok. Ginagamit din nila as shampoo. So, kaya ma-healthy or healthy talaga yung kanilang hair at saka black. So, ito siya, guys. For me, ang label niya, okay naman siya, but hindi masyado siya special. But, nandito na yung main content niya, so yung aloe vera. Tapos, nandito din sa likod, yung mga ingredients, mga direction to you for using, yung ingredients, yung manufacture date, tsaka yung barcode, at most especially yung expiry date. So, nandito na siya. So, made in Korea siya, guys. Original siya kasi pag titingnan natin yung mga labels natin, may barcode. If originally from Korea, so dapat 880 yung first 3 digit. Totoo yan, guys. So, ito siya directly from Korea. So, next naman tayo, guys, sa Nature Republic. Ito yung Nature Republic. Ayan. So, medyo catchy din yung kanyang label. Meron dito yung brand. Yung aloe vera. Soothing and moisture din. Pero, 92% lang yung aloe vera extract niya. But, yung dito naman, medyo special din yung label niya kasi may embossed part. Yun yung nakamahal. Yes, yun yung nakamahal ng product. Ito yung naka-emboss. Ito na part. Dito na part. Ayan. So, dito lang din na part. But, well, hindi lang sa packaging siya known, pati naman din sa brand. So, Nature Republic is one of the famous brands in Korea when it comes to beauty products and skincare products.
So, same sila sa Deylangs, 300 ml. Ayan siya, guys. Tapos, nandito din Korean, hindi ko maintindihan. So, sa likod din niya, guys, merong barcode. Ay, ito. May barcode. 880 din. Expiry date. May mga direction to use. Yung mga ingredients, nandito lahat. Ayan. Safe siya kasi it's from Korea at saka branded din naman siya. Original. So, beware of fake, guys. Okay? Alright. Next naman sa packaging, yung container niya. So, ito yung container ng Deylangs. So, yung sa Deylangs, plain lang siya na green. Plain packaging siya. Wala siyang special features. Container lang siya na green. So, ito yun siya. Tapos, pag bubuksan natin, meron siyang protector before using para hindi mabukos lahat yung gel. Ayan, ito yun. So, protected siya. So, yung ano niya, yung protector niya, medyo malambot siya. So, huwag niyo siyang ipatong without the lid, guys. Kasi malambot yung kanyang texture ng protector niya. Next naman is yung sa Nature Republic. So, ito naman, medyo sexy. Kasi may pa-curve dito sa takip niya. Tapos, naging special din siya dahil sa embossed brand name niya dito sa takip. Nature Republic. So, hindi ko siya ma-autofocus. So, nandito yun. Hindi siya ma-focus sa video. Ayan siya, guys. Tapos, medyo sexy siya. Medyo may curve dito sa taas. Sa kanyang, meron din siyang protector, guys, before we open the product or before we get the product. Meron din siya. But ito siya, guys, meron siyang embossed name. Nandito din. Tapos, ang protector niya medyo matigas. Matigas siya. So, for me, okay din siya kasi hindi siya ganun kalambot yung protector niya. So, safe. Okay. So, for me, sa packaging at label, gusto ko itong Nature Republic. Sa total packaging niya. Tsaka sa label. So, next naman nating iti-test yung scent. Yung bango. Yung bango niya. Buksan natin yung Deylangs. Ayan. Amoy aloe vera. Amoy aloe vera siya. Bango. Hindi masakit sa ilong. Hindi para sa ibang mga gel na sobra ng alcohol at saka yung perfume. Next naman is Nature Republic. Sa Nature Republic tayo. Ito naman siya, guys, kakaiba din kasi meron siyang perfume. Aside from the aloe vera extract na amoy, nilagyan nila ng madaming perfume. Kaya hindi ko maamoy yung mismong aloe vera. Hindi parehas to sa Deylangs na may amoy talagang aloe vera. Yun lang. So, for me, sa scent, I choose Deylangs. Taran, Deylangs. Tapos naman, sa texture naman tayo, guys. Yung sa texture. Ito yung sa Deylangs. At ito yung sa Nature Republic. So, sinishake ko siya kung sino ba yung mas fluffy. Ito siya, medyo fluffy talaga siya. Todo sayaw talaga yung gel. Yan o, todo sayaw yung gel. Pero yung ito,
hindi masyado, parang nakulangan siya sa feeling. Ayun. So, ganun. So, sa gel mismo, mas gusto ko yung Deylangs kasi hindi masyado hindi masyadong sumasayaw, ganun. Ayoko yung masayaw. Charot. So, next tayo is yung sa gel na texture. Ito yung unahin natin yung Deylangs. Yung sa Deylangs, okay lang. Gel siya eh. I-apply natin dito. Medyo watery lang siya. Hindi siya yung ibang gel na sticky. So, watery lang siya. Bango din siya ng aloe vera. Ito naman yung sa Nature Republic. Tingnan. Dito na. Actually, same lang sila. Same lang sila. Okay siya. Both the same lang talaga. Pero, matagal siyang mag-dry. Yung Nature Republic. Matagal siya mag-dry. Tsaka yun. Matagal siya mag-dry kaysa sa nung Deylangs. So, gusto ko yung mabilis mag-dry. Ayaw yung basa. So, Deylangs I choose. Next naman is yung mga ingredients. Babasahin natin yung ingredients niya. Yung ingredients niya, guys. Wait. So, sa Deylangs tayo. So, yung mga main ingredients lang yung i-mention ko kasi ang hirap nilang basahin, guys. Hindi po ako perfect reader. So, sa Deylangs, meron siyang water, syempre. Aloe leaf juice. Kasi yun yung main product. Tapos, may glycerin, may betaine, may carbomer, may castor oil, witch hazel extract, may collagen, tapos merong fragrance. So, wala akong nabasang alcohol dito. So, I think this one is very organic kasi puro mga natural ingredients lang nandito. So, ito naman sa Nature Republic. Okay, ito. May alcohol. Meron yung aloe vera extract, 92% lang. Tapos, meron siyang glycol, merong glycerin, may flower extract, may peppermint extract, may castor oil din. At saka perfume. So, yung perfume. Kaya pala, sobrang bango niya na hindi ko na maamoy yung aloe vera extract dahil nga sa alcohol at saka yung perfume na hinalo. But, maganda naman to na product, guys. So, eto siya. Nabili ko naman tong dalawang aloe gel ko sa boss ko. So, if you want to buy, itong Deylangs na ito, very cheap. Cheaper ito siya kaysa sa Nature Republic. So, ito siya, guys, for only 150 pesos. Meron ka ng 300 ml tub na aloe gel. So, ito, 150 pesos. At ito naman, 190 pesos. Each tub. So, ito siya, 190 kasi nga, may brand. Known brand siya sa Korea. 190 pesos. Meron ka ng 300 ml tub din. Okay, kung gusto nyo bumili, ito yung Facebook page ng store, ang Korean Beauty Box PH. So, yun, guys. So, sana nag-enjoy kayo.
or tulungan ko kayo paano mag-determine ng original product at saka kung sino ba talaga yung magandang product. So both of them are really nice product kasi Korea. So they are known for mga effective din na mga products, guys, mga skincare, mga makeup. So I hope na like niyo yung reviews ko about this aloe gel. So don't forget to subscribe again, guys. And eto na nga, lumalakas ang ulan. I don't know kung gusto ko pang lumabas. So yun, guys. So thank you for watching, guys, and see you sa next kong video. Bye!